makakito. Kaya mapasyal-pasyal. Ewan ko kung kailan naman mayroong pumunta dito mabibiling. Sa ano po? Hanguin ko sana nung bago tumigil. Ito pala ang... Saan po ito sir ginagamit? Itong white lea, itong mga ganito? Ewan ko po, export po. Itong export po siya. Ayun, ito pala ang white lihan. Ayan nga, nakasako na, hindi na Oo nga, ano? Itong mga kinuhaan. Dito pang kuhaan. Sa tubig po siya? May pinagwawasan po na. Para wala lang po yung tubig. Oo. Kung pag halimbawa kung mayroon namang bumili tapos mag-umpisa marami namang sinatubig. Anong pangalan mo sir? Escobedo Antonio. Maganda pag dito kung wala pa itong tubig tapos itong mga bago pa ito. Ito hanguin ko sana. Kasi pinagpahuli ko nga ito kasi gusto ko makahango ako. Talagang isang load sa akin. Hindi umabot. Itong tigil. Ito ang ginagawa kong pugong Oo nga, malambot nga siya. Pag hindi pa naluluto, siya may pag ganyan pala pag hindi. Hanggang Ganito po siya. Kaya lang hindi Pag di pa hindi luto. siya naningas. Talagang may apoy siya. Tuloy-tuloy lang. Ito po, luto ito. Oo. Ito ang luto. So, ito yung luto. Ayun. Pag luto siya, hindi siya maitim. So, ito po ang white lihan. Ang ganda. Kaya lang medyo nahinto. Sabagay, naluluto po din yan sa araw. Ang galing na po ito. Itong ganito, pag naluluto ito, hindi na bago ang bigat nito. Ito, hindi na bago ang bigat niyan. Pero itong ganito, pag naluluto po, ay talagang sobrang gaan ito. Oo. Wala ng timbang. Ganda oh. Grabe oh. Galing. Sobrang gaan yan pag Sobrang gaan po. pag naluluto. Parang mabigat pa ang papel. Pero itong ganito, pag ito naluluto, hindi ito nabago. Konti lang ang moisture niya para gumaan siya. Galing ano po. Ayun, salamat sir. Pinag-unlakan mo po ako. Ito ang sentro ng Barangay Ulita. Dito sa unahan, kaya na tayo. Yun, good morning mga kagala. Ito po tayo sa Barangay Ulita. May marami pong nagko-comment sa una nating vlog dito sa barangay na to na puntahan natin yung white lihan na tinatawag dito sa barangay. Hey, good morning po. Malayo pa po yung tinatawag na white lihan? Malayo pa? Malayo pa pala yun. Arap Road po yun? Kala ko malapit lang. Pwede na pong lumabas ng kaayunan? Siya? Sige. Thank you po. So, eto. Try po natin puntahan ang sinasabing white lihan ng Barangay Oliva. Sabi na nakausap namin, simula dito sa sentro ng Barangay Oliva, almost 3 kilometers away. Alamin po natin kung ano po yung tinatawag na white lihan at maraming mga nagko-comment sa atin na puntahan ang white lihan. Wala rin po akong idea kung anong klase po siya.
sabi ay chok mining, ano? Alright, sige. Let's go. White Lihan. Oh, rough road. Yung sinasabi, rough road. Yun. hanggang saan sir ang ano? Ang ganitong kalsada? Ay, malayo pa po ito masyado. So ano po, sementado man na. Ayun, salamat. Papunta po kaming ano, yung tinatawag na White Lihan. Malayo pa po yun. Sige. Sige. Salamat po. Po? Ganito po. Sige. Pero kaya man po ano? Sige. Salamat po. Yes. Yun. Oh. Saya po nito. Isang panibagong adventure. White Lihan. Yun. So, ito po. Still papunta sa White Lihan. Huminto lang po ako saglit para kasi napakaganda ng paligid dito. Pakita ko po sa inyo. Yan o. Ganda. It's a new adventure here in Oliva, Basud, Camarines Norte. Napakaganda po. Pakita ko po sa inyo yung bundok na tataniman ng pinya. Yun. Taas. Medyo nalinis na nila yung bundok. Oops. Yun, ganda rito. Anima ng pinya. Yun. Barangay marker. Yun. Yun. Yung nakikita nyo pong bundok, yun po ay bundok ng Tuaka. Medyo nalapitan po natin yan dun sa huling vlog natin. Barangay Tuaka. Yun. 4. Kaya po tayo ng konting bundok. Ayan, taas na lupa.
4, Barangay Oliva. Napakaganda ng lugar. Hopya, hopya. Oops. Ba't parang walang mga tao, ano? Ano? Nasa looban ng bahay. Tatrabaho. Minsan nasa bundok eh, ano? Tatanim. Oh. Yun. Diyos. Diyos. Kaya. Hop. Yeah. Pinyahan. Dito pala mga ano, taniman ng mga pinya sa place na to. Pakita ko po sa inyo. Ayan. So, simula nung pagpasok natin ng Pro 4 o kaya ng Oliva, puro taniman na ng pinya. So hanggang dito, ang dami. Yun. Yun. Pro 4, Barangay Oliva. Siguro walang biyahe dito, ano? Walang biyahe. No? Yun. Ayun, may kalsada na. Yes. Ah. Kalsada na. Ah. Yun. Woo. Ano mga kain dyan? Morning po. May tawag dito? May white lihan daw po dito? Ayun na pong white lihan. Anong klase pang white lihan? Kaya matagal na. Ah, wala po. Ayun pala ang white lihan. Ito po. Ano po ito? Ito po yung kinukuha na nasa ilalim ng lupa. Hanguin ko sana nung bago tumigil. Ito pala ang... Saan po ito sa ginagamit? Itong white lihan, itong mga ganito? Yan ko po, export po. Pang export po siya. Ayun, ito pala ang white lihan. Yan nga, nakasako na, hindi na Ano, nakuha. ano? Pero ano po, nakakabilib ang lupa sa lugar mo. Nakakabilib siya. May kakaiba dito. May ibang klaseng mineral ang lupa niya. Ang galing. Talagang pag sobrang gaan ito. Oo. Wala ng timbang. Ganda oh. Grabe oh. Galing. Sobrang gaan yan pag, Sobrang gaan po. pag naluluto. Parang mabigat pa ang papel. Pero ito ganito, pag ito naluluto, hindi ito nabago. Konti lang ang moisture niya para gumaan siya. Galing ano po. Ayun, salamat sir. Pinag-unlakan mo po ako. Yun, so galing na po kami ng white lihan ng Oliva. So palabas na po kami. Dito po kami, diretso po namin yung kalsada. At ito ay karugtong ng Barangay Kaayunan. Ayan. Barangay Kaayunan, Basud, Camarines Norte. Barangay Kaayunan. Pagkatapos po namin ng Barangay Oliva, doon yung Barangay Oliva, ito ay Barangay Kaayunan. Palabas po kami ng highway papunta doon. So huminto lang kami saglit para ipakita po sa inyo ang napakagandang tanawin na nakikita ko ngayon. Tingnan niyo po. Yan oh.